Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng pork mechado. So for the complete recipe, it is at the end of our video, so please stay tuned. And tayo po ay magpe-prepare ng ating pork para po sa marinade. So imamarinate po natin siya sa soy sauce saka po sa calamansi juice. Bali gumamit po kami ng 3 tablespoon of soy sauce saka po 5 pirasong calamansi. Then we will gonna marinate this for 10 minutes. Then next is magpe-prepare po tayo ng vegetable na ating gagamitin. Una po is patatas. So ikakat po natin siya sa cubes na medyo malalaki po. Then atin pong isusunod ang green bell pepper. The next is we will cut our red bell pepper. So maganda po kasi yung combination ng green saka pula. Para po siyang Christmas. And then we will prepare our panggisa by adding 3 tablespoons of cooking oil. Then ilalagay po natin ang ating garlic o bawang. 5 pirasong bawang lang po. The next is our medium size na onion o sibuyas. Then pwede na po natin ilagay ang ating baboy. Then yung pong pinagmarinitan natin kanina na soy sauce is huwag nyo po itatapon dahil gagamitin po natin siya ngayon. The next is we will add our tomato sauce. Then after this, we will gonna add 1.5 cup of water. So para po lumasa, maglalagay po tayo ng 1 or 4 cubes. And then we will gonna simmer this for 35 minutes. Then after 35 minutes, pwede na po nating ilagay ang ating patatas. So para po maluto yung ating patatas, isi-simmer po natin siya ng 10 minutes. Then after simmering, pwede na po nating ilagay ang ating green peas at ang red at green bell pepper. And then we will gonna cook this for about 5 minutes. So for the final touch, we will gonna add salt and pepper to taste. So depende po sa inyo ito. Kung ang gusto niyo ay medyo maalat, lalagyan po natin siya ng salt saka ng pepper. Well, we hope that you like our recipe for today. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please don't forget to like, subscribe, and share, and enjoy cooking.